video, i-share ko lang naman sa inyo yung mga sound effects na ginagamit ko na magagamit nyo rin personally sa mga events nyo, sa mga kahit anong videos pa yan na ginagawa nyo. Ito yung mga sound effects na talagang inipon ko din over time ng paggagawa ko ng mga videos. Pero galing lang din to sa mga YouTubers. Free lang din siya. So, wala namang masama kung i-share ko to sa inyo. So, ayun lang. Can't fuck with the gang, we'll fuck with the tech. We be bustin' the clubs, cause you know that we can. Can't fuck with the gang, we'll fuck with the tech. Still rockin' the show, still feeling the flow. So, yun, lahat ng sound effects na narinig nyo kanina is nandun yun sa, nakalink yun sa baba. Lilink ko na lang sa baba, sa description. Naka-Google Drive lang siya para madali nyo lang ma-download. And, ayun, sobrang crucial lang kasi ng sound effects kapag hindi kayo maglalagay nun sa video nyo. Parang yung mga nanonood ng video nyo is parang hahanapin nila na parang may kulang dun sa video nyo kasi nga wala kang sound effects, kaya ganun. And sa sound effects actually, sobrang daming yan, sobrang lawak niyan pag sinabi natin sound effects. Sa sound effects kasi may tinatawag din tayo na artistic sound effects. Yung artistic sound effects is, yung example nito is so, yung intro kanina, glitch dapat yung parang sound effects dapat nun, di ba? Pero instead of glitch, ang ginawa ko is, ginawa kong thunder. So, ayun, artistic sound effects. Then, bigay pa tayo example, sa Hollywood. Yung pag may dumaan na eagle, ang tunog is ganito. Pero ang tunog talaga ng eagle is ganito lang. So, napapansin nyo, nagbibuild ka ng sarili mong style kung paano ka mag-stand out. So, yung mga nakalink sa baba na mga sound effects is puro puro whoosh sound effect kasi ayun naman talaga yung pinaka-kailangan nyo. So, ayun, kung napapansin nyo, iba na yung gupit natin, iba na yung damit natin kasi ibang araw na rin to. Kahapon ko sinut yung napapanood nyo kanina and ngayon is yung ngayon. So ayun, dito ko na rin siguro tapusin. And sana nagustuhan nyo yung video, lalo na yung montage na ginawa ko. Kita-kits sa next video. Peace!